Hello mga kawigil! So, Oh, ayan. Sunday ngayon, family mukbang may... shout out! Ang mumukbang po natin ngayon ay ang Jollibee Sunday Family Mukbang. Siyempre, meron tayong spaghetti, meron tayong chicken, meron tayong hamburger, meron tayong sundae, Burger steak, burger steak, Kanin. at and kanin. marami pang iba. Dito po ang ating gravy at ang ating soft drinks. At bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Mama, maraming salamat po sa pagkain pinagkilob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po ang mga viewers po namin. Nawa po lagi po kaming meron makakain sa araw at magaligtas po. Maraming salamat, Mama. Ito po sa abdalahin sa inyong buktong na anak sa Kristo namin tapang kita sa amin. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Ay, ilagay muna natin ito chicken para hindi harang dito. Christian. Unang subo tayo. Mag-gravy tayo. Chicken. Cheers! Kain po. Sarap. Spaghetti. Sarap. Spaghetti po natin. Thank you. Kain po. Rice. Kanin. Order na po kayong Jollibee para sabay-sabay na po tayo. Uy! Pero parang nagmamarathon tayo. Ibang klase talaga po, Jollibee. Tsaka mas masarap kapag ano, no? Yung Sunday, no? Jollibee, tapos family, ano, banding, no? Opo. Yung isa nag-i-enjoy na rin. Ano ginawa mong para anak? Bumili po kami nung parang slow feeder or leaking pad, leaking mat. Sana di niya maubos. Pero hindi mo namin na ipapromise. So, ayan, ano na. Ang feeling ko lang parang nagmamadali rin tayo. Kasi Pero baka at least bigla ginagawa, maubos. at least ginagawa po natin paraan. May mga ano yun, apple, may Kompleto hotdog, rin. may price din siya. Paano pag nainis yun? Baka paano pag nainis, hindi na makuha yung pagkain. Sarap? Sa totoo lang po, pag namamukbang kami, nakakain na po siya. Kaya lang ko talagang, Gusto makisabay. kanina pa nga ho siya Sa family mukbang lang ho naman. Pagdating mo sa solo mukbang, hindi naman. Ito pala. Sarap ng price. Parang effective, no? Hindi siya natahol eh. Kasi nilagyan din po namin nung kung anong meron dito. Oo. Huwag yung pagtingin Hindi natin. nabawal sa kanila. Hindi yung mga ano lang, konting hotdog, konting fries. Pagtingin natin, wala na yung lalagyan. Yung, Yun na. Hindi ho namin makita ka dito. Kain tayo. Dami ng Jollibee. Pag solo-solo pala sa Jollibee, madami, no? Kapag yung may bundle, mas konti, no? Ito, oh.
So, matay ito, burger. Kan lang. Sarap talaga nun. Spaghetti ng Jollibee. Ganito niyo yung ano mo, yung luto mo na, ganitong timpla na. Juicy. Kain po. Sauce ng spaghetti. Yung burger. Nako. Aba, mamaya. Sarap. Ay, isa yun lang. Kulang kaya general. Premix lang. Success. Sarap. Pero kanina mo pa ginawa yun. Kaya frozen na siya, no? Tinlaser ko po para yun. Parang ginagawang lollipop. Mahilig naman din yan si ano. Yung, di ba, pag yelo, Hindi dilat. Sa ice po, ice. Ibig sabihin nga ni Bes, yung ice. Yellow. Yellow. Yung yelong ice. parang kanina pa natin pinag-uusapan yung ano. Sarap ng price. Opo. Parang mas masasarap yun nasa banda rito. Itong banda rito nauubos. Ito. Ay, Baka ng ano. Yung burger steak. ay, Nidilaan niya pala. burger lang. Ikaw po. Kanina. Po ating burger steak. Baka nga. Ikaw mamaya na. Opo. Puno pa eh. Sobrang lasa. Ay, nakakabahan ako. Silipin ko nga lang. Yan na rin. Baka mamaya kinakain na yung goma. Hala. Ayaw nyo. Nakatahimik lang siya. Oh? Ayun na. Pato pa. Hindi ko inano. Nakapatay tayo. Tayo. Ayaw na. Ayun na. Maroon. Ayun na. Buti pa hindi ko pala inano. Tatawal na yan. Nag-stress na siya. Malungkot na. Oh, Hindi ganun niya lang. dinidilaan. Hindi. Hindi niya siguro makuha. Masama. Masama pa nung tinignan. Tinatry naman niya. Hirap daw eh. Pero malungkot ang hirap-hirap eh. Eh, dati nangangalang sa meron eh. Wow. Up. Pag hindi umeffective, Yari. Ano? try natin ibang tactics. Sobrang ingay po kasi. Kaya nagkasuggest po yung ibang viewers na ganun po gawin.
Yun lang Sarap yun. ng burger steak. Hanggang sa huli sana. Nakatitig lang siya. Tumitingin-tingin. Parang alam niya na, no? Mm-mm. Hindi kasi tinayuan mo dun, eh. Parang alam niya na. Huwag maingay, no? Nung tumayo ka. Ano to? Bakit to napakain mo? Ayun Ayan na. na. Huwag natin pansinin. Deja vu lang yata. Nakaraan, huwag natin pasili, lalo lumang. Hindi, huwag natin pansinin. Kaya mo lang siya. Siguro masyadong dapat pala medyo dinepros ng konti, no? Uy, Hindi, malungkot siya. Nakaano lang. Kaya kung di ko tinignan. Hindi, tatawa. ikaw pala eh. Kasi yung kalala ko, baka mamaya. Nakakain na yung ano. Siyempre, sobrang ingay. Tingi pa. Sa family mukbang lang ako naman ganyan. Pero sa solo, hindi ho. Gusto niya ako sasama, sama ho kami lahat. Naintindihan pa naman. Talino pa naman yun. Naintindihan po yung ano, yung ang dami na naintindihan word, no? Ikaw. Mamaya po. Ano pa ilagay ba ito? Sabi ng viewers, tiising ka raw eh. Tiising niyo po. Dati na po namin ginawa yan, kaya lang. Dati rin po ano siya, hindi nagsusumiksik, nakatingin lang. Ngayon talagang sisirain niya yung mga nakaharap. Dati ko kasi tulog lang. Dati tulog lang, no? Nung kasama niya pa si Luna, no? Tulog lang siya. Sarap. Kaya hindi niya dinidilaan. Dinitilaan niya, kaya lang, hindi lang. Naiinis siya. oo, marami pa rin natira. Hindi, wag na. Baka hindi niyo gusto. Ayun, dindilaan niya. Ay, ano? Gusto mo pa, kanin? Ha? Dinidilaan niya. Yun, dinilaan na dati sila. Huwag natin pansinin. Ikaw, simot. Apa. Baka lumambot na. Tigas pa rin daw. Well, at least nakaano tayo, ilang minuto rin yun. Na hindi maingay, no? Chicken. Ano? Ay, wala po, mapipilitan ako bigyan kasi sumisik-sik na ho. Apple lang ho naman binibigay ko. Ang tanging magiging paraan na lang ho dyan talaga. Pag tinakpan kaya natin, Kukulong ho sa ibang ano. Dimension. dimension. Yan po yung mga dahilan kung bakit doon po kami sa kusina minsan talaga nagmumukbang pag ano. Wala ho tayong monitor pag ganyan. Saka medyo madilim doon. Sobrang lakas ng taon ni Henry, marinig din sa kahit saan eh. Palabas. Sa labas. Kaya sa ibang dimension na ilalak. Pero sa lubukbang nakita nyo, tahimik lang ho siya. Hindi ma'am. Akin to. Na. Yung iba kasi mahilig sa aso, okay lang yan. Mahilig sa mga hayop. Pero yung ibang ano, gusto yung concentrate lang sila sa mukbang, naiinis sila. Ibig nga naman daw makapag-concentrate sa mukbang. Lakas daw ng tao na general. May nagsuggest nga na pakainin daw para busog na.
Hindi po. Busog na ho siya. Effect po yun. Nag-ano rin po ng parang buto. Hindi rin ho na Gusto niya lang talaga sumama. gusto niya ho talaga na Pero kapag makakita mo yung mahilig sa yung animal lover talaga, mga animal lover. Okay lang sa kanila yun, no? Ang mga comment nila, sana susunod makita namin si Henry, ganyan. Pero kapag hindi yung animal lover, kapapansin mo, ano ba yan? Hindi kami mapag-concentrate sa mukbang, na, yan. Pati talaga. Ay, akong pala ito, no? Kaya naganda pa rin ako ng apple. Hoy, meron pa kayong ice cream at Opo. yes. at Sunday. Dahil Sunday ngayon, Sunday to. Sunday ba nga tawag? Sunday nga, Yes, no? Sunday. Iba lang ang spelling. A-E. Hindi A. Excuse me po. Ito na lang yan, ito na yan. Nanay. Ito, bagay na ito kanin, no? Kasi kanin. Nanay. Kanin. Dito ko nalalagay ito. Hindi ko rin naman agad matatapos yan kasi maya mag-shoutout ako. Excuse me po. Tikman ko na nga to. Umagal pa. Sarap. Naku. Try ko naman Masarap. sa susunod yung hindi processed. Pero ano siya talaga, malungkot eh. Malungkot. Pero kung ito tinignan, hindi ko pala tinignan. At yun, pag pinag-uusapan, alam niya. Kasalanan mo. Gano'n ko. Eh, siyempre, nagkaalala lang ako. Malay mo ba? O kung ano. Kasi sinabi mo, ba't parang kasalanan mo? Eh, kung nakalulun pala siya, akala ko walang kibo eh. Delikado yung gomang yun eh. Super enjoy talaga pag Jollibee. Kasi masarap. Anong kain pa nga? Opo. Kaya mo pa? Alin ba? Kaya mo pa? Sino pa gusto soft drinks? Wow. No. Ikaw no. Ano pa? Nireperan ka na. Opo. Teo. No. Konti lang. Ano ba? Ay, nako. Lagay ko na nga Wow, dito. sarap. Kinikilig ako sa soft drinks. Simulan ko ng Oo. shoutout. Tapos kakainin na namin itong ice cream. Happy open. Lang. Lambot na. Ice cream. Yan, simulan natin natin. Ay, opo. Yan na po. Mag-shoutout na. Shoutout mo si Paring. Ay, parin Vincent Pellegrino at si Maring Grace, tapos dalawang angel niya. Tsaka siyempre, sa ating manager, si Mama Linda. Ayan, Thank you so salamat. much, Ma. Kain po tayo, Love Mama. you. Ayan, Rishan. Hello po kay Camille, Elisa, Ruby, Rian, Clay, Elma, Gersalia. Hello po. Prinsay. Kapatid, 26. Pagaling po kayo, Cecilia Paredes. Ayan. Po. Shoutout po. Shoutout kay Clyde Evar, kay Timothy Flores. Mag-aral mabuti. Ayun. Thank you po kay Malin Kahigos. Jopel Roselio, shoutout sa family niya sa Masbate City. Maria, Charlotte, Zapanta, shoutout kay Mark, Jasper, Jarin, Mukbangers. May Rivera, shoutout Rivera family from New Jersey. Desades Bragat ng Balamban, Cebu. Kay Edelisa Cañete. Regine Tenebroso ng Cavite. Leo It ng San Diego, California. Angelica Cristina Buatis.
Shirley Musa ng Bicol, Naga City, Camarines Sur. Imayago from Rotterdam in Netherlands. Blessing Hinda from Ligaya Highway, General Santos City. Shout out Hindap and Lastimosa family. Ferry de Radiel ng Bahrain. Baby Ruth Duenas ng SA Adelaide. Ivy Rogelio ng Iriga City. Amalia Rochester. Crisia Nina Madrona. Joselito Zapanta. Kenny Fadrigon, dating taga San Pedro, Laguna, California. Praxi Destane. Emilita Asuncion, shout out. Devina Asuncion ng Calzada, Taguig. Ronaldo Remulla Rodriguez ng Dasma City, Cavite. Marites Servito, shout out sa asawa niya si Louie. Sheila Ligaspe, shout out. Rosales Yao family at sa mga anak niya. Si Jayed Shane, Micaela, Jude, Ray Anthony, Edelwis, Shira Joyce, Nerissa May at Christian Jose Yao Rosales ng Pila at Kalawan, Laguna. Kay Jerry George Aquino, shoutout sa mga taga-Imus Market. Ayun, hello and po. Ann Menor. Yan. Kailangan mo ng tulong dyan, Dishon. Ito. Ayan. Thank you so much po sa panonood. At huwag mo nyo kalimutan yung mag-subscribe, i-notify nyo para ma-update kayo Oo, sa share mga po videos natin. natin. Para lumakas naman yung ating YouTube. Ayun last subo niya. Yan. Baka kailangan mo ng tulong dyan. Sabi mo lang. Ay, ako. Ay, kakagit ka nitong ano na. Yung ating... Ano ba yan? Mango. Yung Ay, peach mango pie. Wow! Oh. Wow! Sarap-sarap naman! Ayan po. Ayan po. Natapos na po yung isang masarap na mukbang natin. Siyempre maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinaglob niya ngayong araw nito. At siyempre maraming salamat sa ating lahat sa tulong-tulong sa pag-ubo sa pagkain na ito. Ayan. Diyos talaga pa, Jollibee. Ang sarap-sarap na pero bago yan. Hanggang sa muli po, kaya bigla na lang mawala.